again to another episode. I am Des and I am your guru stylista. Today, as promised, gagawa tayo ng simple flips. Sobrang simpleng alteration lang nung tatlong item from the ukay haul na ginawa natin from the last episode. So before that, bigyan ko muna kayo ng idea how I look for pegs. So how I look for inspiration sa mga design na gusto ko for the ukay na nahanap ko. So what I do is I go to pinterest.com. If you don't have an account yet, go ahead, create one. Kasi if you are really into fashion and designing, it's a must na meron kang Pinterest account. I try to describe the item that I have based on the fabric, on the color. So ganun lang muna. So you type in, for example, for this one, type in Pinterest, pistachio green, jersey spandex, and then you analyze your item. If feeling mo, bagay na siya sa crop top kasi hindi naman siya ganun kalaki, type mo na rin crop top para yun na yung mga kumbaga lalabas na idea. Okay? Ayan. So, yung mga lumalabas dito is, kumbaga kahit papano, meron ka ng makikitang details na gusto mo. For example, for this one, although hindi eksakto na lumabas na green yung isang picture, nagustuhan ko kagad yung ruched detail. Yung parang pag ganun-ganun na detail. So yun, i-adapt ko yun for this one. And then, what else? With the length of the sleeve, siguro I can opt for something short, like this one. So ganun lang. Hindi ibig sabihin pag tinype mo yung keyword na gusto mo is, yun na yung mismong lalabas na picture. You can get inspiration. For example, sa isang picture you like the sleeves. Oh, so yun yung i-adapt mong sleeve. And then ang magandang neckline inspiration for that. So you can mix details from different photos na nakikita nyo from Pinterest. Ganun lang. Same with this one and the dress. Where is that? And this one. So, sobrang easy lang yung mga yan. So, for the dress, ito kasi siya. Tapos, ang technique ko dito is, sinusukat ko siya ng pabaliktad. Ibig sabihin, yung wrong side, yung pinaka-loob nung damit, siya yung nakalabas. So that, pag nag-mark tayo, nandun lang sa loob yung mga markings. So, ang ginagamit kong pang-mark, it's either tailor's chalk or old crayons. So, i-mark mo yung mga areas na gusto mong i-change. Or, kumbaga, saan palatandaan kung saan ka magsisimulang maggupit or mag-alter. So, for this one, medyo mababa kasi yung kilikili niya. So, ang gagawin ko is, iaangat ko ng konti. So, kumbaga, isasara ko tong part na to. So, mag-mark tayo dito. And then, ano ba i-change ko dito? The length. Kasi sobrang haba niya sa akin, hindi naman ako katangkaran. So, ang gusto ko is halfway between the knee and the ankle. So, yun yung marking. Ayan. Mark nyo lang ng straight line. And then, what I wanted to do with this dress is itaas yung slit. So, identify nyo yung spot kung hanggang saan yung end ng slit. So, for me, siguro hanggang dito. Ayan. Ayan. Okay? So, yun ang unahin natin gawin. So, after marking, I am after the laid back look. Hindi ko na babawasan yung side seams. Si kanina, sa isang side lang ako nag-mark. So, ang gagawin natin is ipapantay natin siya dun sa kabilang side. Ganyan lang. Parang pagpapantayin lang. And then, whatever marking is in here, lagyan nyo rin sa kabila. Same goes with the slit. Sana pala minark ko na rin kanina sa baba. Anyway, hindi kasi natin sure kung pag nag-mark tayo dito, tapos nag-mark ulit tayo dito nang nakasuot siya, hindi rin tayo sure kung pantay siya. So, mas maganda yung ganitong strategy na isa lang yung ima-mark mo and then pagpapantayin mo na lang siya once na nahubad mo na siya. Ayan. It's an advantage kapag yung mismong fabric, meron na siyang line. So, madali mong ma-identify. For this, like this one, diba parang may ano na siya, yung print niya may line, straight line na siya. So, mas madaling ma-identify yung paggugupitan. Yung ni Lola.
gamitin na natin yung hemline. So, remember, kapag parang maglagay kayo ng allowance kasi i-fold nyo pa yan. So, as you can see ha, ito yung marking ko, pero dito ako nag-cut. Kasi i-fold pa natin. Pero kung hindi printed yung fabric, you have to make a line na straight. So, you can use tape measure to create straight line, or you can use your elsewhere kung meron kayo. Dun sa slit, so di ba nag-mark ako dito, ang gagawin lang natin doon is tatastasin natin to. Tatastasin natin yung side seam hanggang doon sa marking kung saan mag-e-end yung slit. And then, dun sa marking naman sa kilikili, ang gagawin lang natin is mag-create lang tayo ng straight na seam or tahi dito sa side. Unahin natin magtastas nung sa slit. Tapos na magtastas. I-fold na natin yung hemline or yung pinakalaylayan. Tupiin natin siya. Ayan. Pag wala kayong machine, pwede rin naman ninyong kamay. Marunong kayo tawag na ito, back stitch or blanket stitch, pwede yun for the hemline. Gawan pala natin ng belt yung dress. Blouse. Ito ay kakrap ko lang. Crop top lang. So, magbabawas lang tayo sa hemline. Susukat natin siya para malaki natin yung markings. With ruched detail sa harap, and then yun lang, tapos tatanggalin ko lang yung sa loob.
magtatahi ako ng straight dito at straight dito. So, tatlong straight line. And then, yung straight lines na yan, dyan papasok ngayon yung parang pinakatali. Yung magkikreate ng ruched effect dun sa ano, sa harap nung top natin. Okay. So, parang bulbot-bulbot siya at this point. From the scrap fabric, gawa tayo ng tali. Yun yung ilulusot natin dito. Dito. Diyan, para may effect. Diba? Shoot na lang natin yan. Kaya. Tingin ko naman kaya. Shoot na natin. Yeah guys, if it's not asking for too much, please do like this video and subscribe to this channel. Sana nagustuhan nyo lahat na naging outcome nitong ating mga flips. And I want you to always remember na for you to be able to look fashionable, hindi kailangan laging gumastos. You just have to have an eye for style and the patience to do flips. And the most important thing of all is, of course, your self-confidence. Kasi yun talaga yung nagdadala doon sa buong outfit. Thank you for watching and I'll see you again next time. Bye!